Ito na kami ngayon naman sa CTM Bodega. Hi! Ano si Brenda? Ano sa taas? Ay. So ngayon. Ay. Ito mga basket. Nasa kabilang building daw. Si? Ay, school supply? Hi! Puntahan natin. Andito kasi yung isa nilang store. So dito ang kanilang mga school supplies. Whew! We're here na sa second floor. Hi, madam. Hi. Ito pala mga bags eh. Ito na. Uy, wala tayong ano. Basket. Basket ate. So. Saan? Ah, dawa po ah. So, andito. Dito ako titingin ng mga pamimigay ko para sa mga students. Na actually, ano yan? Yung sa mga suki ko sa Ma'am Shi Eatery. So, dito ako mamimili. Wala kasi mga pencil tsaka. Pencil. Magkano isang ganito? Wala kasing presyo. Ano kapilang tender? Dapat iba. Writing yan sa kanila. Grade 2 yan. Ako na to. Grade 1. Parang grade 1 at tender, magkapareha lang. Hindi, iba-iba yan. Sila. Hi, brother. Hello mga moms. Ay, namimili sila ng mga pang school supplies. Andun sa baba. Ano sa brand sa baba? Walang pa isa ha, walang isa. Sige. Dala ko yan sa baba. Kani? Dito lang. Itong Napila isa ka notebook. naapay yung isang box na karto. Ballpen ito. Okay na. Ito pa. Wala yung black. Ito lapis. Ito pencil. Yan. Ay, ito pala Mongol. Mongol naman. At least good quality. Yan. Wala na yung black na ano. Panda lang. Yan. Ano pa? Pamigay natin. Ito Crayola. Crayons. Excuse me. Big. Ay na na. 12 crayons. Pila? Ano ikaw na may nagkuha? 35 ang isang piraso. Ato rin isa. 25 each. Isa ka box. Ano rin tayo ng eraser. Asa sa'yo? Ayan. Ay, ito rin. Kuha rin ako nito. Sumamba. Magkano isang ganitong set? Hindi ko alam nga eh. Kumuha lang ako. Yan natin sa mga students. And ito pantasa. $24. Yan. Yung mga lapis. Ilan piraso to sa isa? 24. Dozen? 1 dozen. 12.
So, tingin pa tayo ng iba natin. Ano ba? Kasi long 205. Ano pa kaya mga ay, scissor. Walang scissor. Ay, ito. Corrector. Ang A4. Magkano kaya tong autocorrector? Ano ganito? Maganda rin yung ganito yung autocorrector nila. Yan sa mga bata. Ano pa? Tingin tayo. Ito papalapit na talaga ang pasukan. Ito, 1 per sheet. And what else? Ay! Yan. 35. Sa mga pamangkin mo? Diba ba? Ay, ko ako nung ganito kasi yung para sa ano namin, sa tindahan. Yan, isa kaset na yan. Ano pa ba? What? Ay, ito scissor. Ay! Ito na yung sa kanila. Yung favorite niya. Paano na? Pila ka bundle ka na? 1, 2, 3, 4, 5. Ikaw ka na? Wala na direct. Upat na na. Ano ma'am? Asa iri pa na din? Upat ko. Ay! Yung bata. Kasi tagya. Ay, upat na saya. Ako na dito. Intermediate dahil sa kabandol. Kanila yung isa. Sa kabandol dyan po. Sa kabandol. Kanila yun, sa kabandol. Sa kabandol. Wala 1/4. Wala, kanila. Pila ka eraser? Isa rin yung eraser, sir? Dua man ta na ang butang ko isa. Matapos yung mga Baka nalaglag. Ayun. Duha. Oh, sige. Mau lang ni sir? Oo. Eco bag? Karton na lang. Ito na lang. Carton. Si MZ. MZ? Pila lagay ka niyan? MJ! MJ! 2004. Ano? 2-4. Ikaw pa ba mayaman ka? MJ! Dahil pa na. Tenano na to, sir? Makarkuhan bang sir? Dito lang. And so, ito naman na yung mga maaring mapanalunan ng ating mga student. So, abangan niyo po yan. 2004. Okay na itong 30. Ito yung iba natin mga items. Magkano isang ganyan sa ano? Chicago. Chicago. Ihapas sa dagay. Ihapas sa dagay. Then, na-refund na to, sir. Magkano isang ganun? Ate? pag isa mo. Yung corrector? 10 lang siguro. Duha. Ruler. 6, 7, 8, 10 lang ate. 10 lang. 15, 16, 17, 18, 19, 20. 24. Then, hindi ka muna correction tape. Yan lang ka correction. 10 lang daw. Yes, sunod. Isa rin ka 1/4. Resibo. Tura-tura resibo. Magkano aabutin? Ipa-cartoon daw na nila. Magkano total ate? 2285. Ha? 2,285. Ayan, so good luck sa ating mga students na makakatanggap ng mga prizes mula sa Mamshi Eatery. So sana ma-enjoy ninyo and magustuhan ninyo. And abangan kung paano kayo mananalo. Good luck!